Alright, so for today's video mga katotot, maayong hapon sa inyo or magandang hapon po sa inyo lahat dyan. So by the way, it's me, Yogi Boy, dili gwapo pero ilado. Ngayon, so punta nga pala ngayon. Ay, may event tayo ngayon. Doon po tayo pag-show na Villa Apura. Yung oras na ako na ng Visayan Village to. Mamaya pa naman 5 PM yung assets. Okay. So, dapat nga pala naman, party needs. Thank you so much, Sir Reben. Lagi mo talaga akong binibigyan ng show. Maraming salamat sa iyo, Sir Reben. Yan, sa mga gusto po ng mga magpa-decor. Yung mga event nyo, birthday ng anak nyo. Pagka need nyo magpa-decor, okay, visit nyo po yung Facebook page. Sir Raven, ayan, sa AA Party Needs. Ayan. Murang-mura lang po, Sir Raven, mga katota, mamin sir, murang-mura lang po. Sa halagang 1,500 ata yun o 1,300. Maganda na yung decor diyan. At syempre, guys, kami yung Milo Clown. Iba rin yung rate sa clown. Yung 1.5 or 1.3 na decor lang yan. Kung gusto nyo mag-inquire, okay, visit nyo lang po yung Facebook na Sir Raven. AA Party Needs. Yan. At syempre, puntahan muna natin yung kasama ko, yung speaker natin, si Kuya Jonel. Puntahan muna natin si Kuya Jonel. Andun kasi sa Gamayan News. Siya kasi yung spinner natin. Kuya Jonel, shout out sa iyo, Kuya Jonel. Hinaot kasi kinagputok niya, Kuya Jonel. Tinutok na para ko sa siyan. So, update sila lang kayo mamaya, mga katoto. A few inches later. Yan, dito na tayo sana papasok sa bahay ni Kuya Jonel. Asan na kaya si Kuya? Ayun! Ayun na si Kuya Jonel! Kuya Jonel! Naiwan niya yung yung props ko pang juggling. Punta muna tayo Punta muna tayo nila Busing Rodney. Doon muna tayo mag-snack. Total, 5 PM pa naman yung event. May oras pa tayo mag-snack, mga katoto. Kasing ko ba ito, Col? Mistas na, Col? Tawag, te. Yan, so bago kami mga toto, bago kami bumiyahe, dito muna kami mag-snack. And dito sa Rico and Mitch 24/7 store. Ayan. Snack muna kami dito mga katoto. Baka kami puntang venue. 1 hour later.